Limang indibidwal na nasagip ng Coast Guards sa Matapos Tangayin ng Malalakas na Alon sa San Fabian, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nasagip ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa ilalim ng Coast Guard Substation San Fabian ang 5 indibidwal na muntik ng malunod matapos tangayin ng malalakas na alon sa baybay ng barangay ni Vidal sa bayan ng San Fabian nung Sabado. Ayon sa Coast Guard, agad na nagsagawa ng rescue operation ng kanilang mga tauhan ng makatanggap ng ulat hinggil sa mga nalulunod na biktima. Sa tulong ng mabilis na pagresponde ng mga rescuer, ligtas na naihaw ng 5 indibidwal mula sa dagat. Inaalalahanan naman ng Coast Guard ang publiko na maging maingat sa pagligo o paglangoy sa dagat, lalo na kung malalakas ang alon upang maiwasan ang kapahamakan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.